Tonight the music. Ako na salga dyan ba? Parang pabilog. Hindi ko na itsura. 1 viewers, happy Sunday. Bakit ito? Hello po. Yan, naayos ko itong ano. Gagamitin kong duyan. Yun. Some people. Bumigay na kasi itong duyan kong isa. Hmm? Ano ma? Bumigay na yung aking duyan. Some people. Kapag ano, nanay ka agad kung may kuya mo. Kaya hindi ka pa tapos maglaba.
Kaya nagmadala akong umuwi. Pagtingin ko ng sarado rin. Bakit ayaw? Ma, ulan na. Ha? Ulan na? Oh, Kasi ang pipe ko. konti. Pwede na ako? Pamay pa. Wala akong malakas. Pag sobrang Hello! Hindi. kanin. Hmm? Gusto mo kanon? Ha? Kanon? Ano na? Ganda? Busog pa nga. Ay, daling mga alay ka kumagtoy. Pas mo. Hmm? Pas mo. Ma, parang mga yung tubig ko doon na malamig mo sa makisog ito. Ha? Sorry? Tapos yan kumain. Hmm. Tapos yan kumain. Gluluto ako na. Ha? Yung tapos na maglaba. Nagmadaling ako kasi tutulungan ko. Tapos na maglaba. To viewers, hello. Inaas ko ito ano, yung duyan ko na ginagamit yung barracks. Tatanggalin ko yung bakal kasi lilipat ka dito sa ano. May bago kong duyan. Eh marupok ko na. Tagal na kasi nito. Dekada na to. Lakas ulan? Natayo. Susunod ko. Happy Sunday. Yung alin? Yung malakas. Kasi malakas talaga yung ulan ngayon. Hindi ko mo kasi magsumpay sa taas. Pinit pa. Sigulang ko siguraduhan mo. Init ngayon.
Malakas talaga ma. For view. Ayos ako nito. Duyan. Ha? Tulungan ko muna yung isa. Ano? Abot. Sige. Ay. Ubus na to? Ano ko? Nilaban. Binapasan pa naman ang iniwan. Mainit na nga oh. Mainit na kasi yung ganyan. Mm. Yung init galing dito, pero yung ulap ng ganyan. Nakuna ka muna isang pa sa ano. Ha? Pwede na po nila sa... Lahat pa naman ako mo. At nakumot. May tulog pa naman dyan, extra. Nilaban mo. Kasi gusto naman ito papalagin, hindi pa pa. Hindi ko matanggal. Kinaharamat ka rin. Haya! Dali ko pa yung kasi yung hindi. Hindi si maliligo. Hindi ko na! Reviewers, hello po.
Yung, Alis sa kaya din. sa sampay. Ililipat ko din sa Pilipinas. Basta nagsulat. Sige na. Iba ng pagkakainit mo. Iba. Hindi sa kaya ko siyang sirain. Kaya tatigan ko to. Tigal ko rin itong ginamit. Kunin ko lang yung bakal. Pero ako ng ano ba? Kasi tapastasin ko lang itong dito sa ano. Yung makuha ko lang yung bakal. Kasi ililipat ko na dito sa ano. Bago kong duyan. Yung tatanggalin ko yung bakal. Itong isa nalagyan ko na. Nalagyan ko na siya. Dadalhin ko ito dun sa barracks. Mas komportable kasi kung matulog dito sa duyan. Yung ginagamit ko na luma. Bumigay na. Ang tanggalin ko. Wait. Ayan. Back ko lang. Yan ang cutter mo malitsan mo. Kasi na ba? Basta din. Saan? Ito is na. Hindi ka muna yan. Kaya hindi na rin naman yan magagamit eh. Kahit anong gawin mo. Magagamit ko. Oo. Hindi yan magagamit. Nalaman ko na Wala ako. pa. Pag magkano yung gagamit, magagamit ito. Kasi mabigat. Kaya di na ako kaya. Tatlong milyon ikaw ang aking gusto. Pasensya na kung ako'y di para sa iyo. Hello po, 3 viewers. Shout out. Sari mo si Papa mo, no? Handa ko lang. Nagawa, no? Standby. Ma, yung pinakuha ko, ma. Yung pinakuha ko sa'yo. Na? Tubig na malamig. Ayan ang ginawa. Hello! Maayos.
kalabaw. Karning kalabaw. Frozen pa kasi. Mapas ko nito. Papakuluan ko na siya. Para mabilis. Sino mo nga ma? Diretso mo kaya. Ano na lang? Kahit walang kasako. Gata. Yung iba, kalderita. Dami niya. Sige, kalderi mo muna. Request mo. Daming kalabaw ko dyan na stock. Nagawa ko sa airplane. Gusto na po. Ano na? Tingnan mo nga. Yan, pakita mo yung ano. Lulutuin to. Inanak mo muna to. Ang bigat. Ang kilo to. Lagpas tatlo yan eh. Ano? Daming karning lato. Yan yung ating lulutuin. Ano magkakaroon ng sa karning damulag no? Magkakaroon ng karning damulag. Uy, samaran. May manawid? May manawid? Wala. Hmm? Pwede. Hirap tanggalin ah. Hirap tanggalin. Hindi mo na ako kailangan. Sana nga may Ang uling ng langit. Grabe. ligo tayo ng ano mamaya. Hindi ko tayo ngayon. Ano po nagpaga? Ano? Sino nga? Si Sir Rajim Kasilangan. Hello po. Hello! Sir Rajim. Kasilangan. Rajim o Rahim? Rahim ba ka? Rahim. Hello po! Kasi ako di ko nakita yung comment mo. Ngayon lang. Hello din po. Kamusta po? Happy Sunday po. Hindi, maligo ka na Hili. May ano kasi may ginagawa ko. Inaayos ko tong higaan ko sa ano. Ha? Tapos lagi ko natatanggal. Ihigaan ko dun sa barracks. Ayun, shout out sa kaibigan ko na nagbigay nito sa akin. Sundalo pa yun ngayon. Scout Ranger. Siyempre, shout out din sa pinsan namin na Scout Ranger ngayon. Kaso na-recycling. Bakit? Yan, ano dahilan? Naka-online nga eh. Diba kasi nung nakaraan, sabi ko sa kanya bago siya Na-recycle. Pero walang problema yun kasi ano naman, sabi ko diba army pa rin siya. bago siya Tapos, abang siya ng sunod. Ayan, pumatak na yung ulan. Bebe, ligo na bebe! Wala ako. Ligo nga! Alam niyo ka naman. Paanoin mo muna yung ulan Ligo na! bago pa yung maligo. Malakas talaga yan, Para sobrang kasi muna. sobrang dilim dyan. Pag may kidlat, wag ah. Magsud talaga kasi yung mga kung nasabi sila ng mga ito. Kasi yun ang natin. Sino? Wala man daw. May lang siguro. Pero nandun siya.
Magantay na lang sa loob na box. Pero saan ko? Sa bulak ko pa ito. Ano mo ngayon? Lupit ng laki ko. Lupit ng laki. Tapos sila nga. Biyakin ko na dito. Nangalay na kamay ko. 3 viewers, hello. Tapos ang mga laba ko, pinagtitin mo. Yun. Ayun pa. Parang walang kapsal yung laba mo. Meron. Tagal na talaga itong ano no. Luyan na to. Galing branch na dun sa Bulacan. Kasaka dito turo. Oo. Naubos mo yung dilata mo? Ha? Yan. Tapos sabi mo, ilo pala yung kumot dyan. Nagagaling ko lang sa barracks. Malamig dun. Dalit mo. Kahit dito din. Okay lang dito kasi kulog. Hindi ko masyado ramdam yung ano dito. Lamig, nakahubad pa nga ako dito pag natulog. Doon open. Lamig, nagmimigas pa nga ako doon. Ito ako nakakaligo. Ay, Hello ka kanya. salat ng hapon. Nakatapos siya lang maglaba. Hindi ko naabutan. Tapos Kaya pag laba, tapos pag sampay, maya-maya umulan. Madali nga ako makauwi. Kasi nag-ano lang ako, naghabol lang ako sa araw. Ito kahapon, nilabhan ko na ito kahapon. Hindi nag-anong hassle yung paglaban. No? Hindi na, kasi medyo malabo pa nga yung tubig. Okay. Kaya medyo hindi ako makapaglaban ng maayos ng mga ko. Lakas Ayan. Grabe. Lakas na. Buti nakauwi ka agad ako. Lakas. Ha? Ngayon nga pati. 4 viewers and 3 viewers. Hello! Miguel Love shoutout. Bakit ayaw? Hindi na lang. Yung nagkakaroon sa pagkakabia. Hindi ka marunong magpahala ka kasi ng mga bigay. Hindi yung ganun. At yung bagay na pag pinakinabaman mo, at wala mo naman sa'yo, face na rin.
Oh, dito mo. Okay lang naman parang days ng ako sa lumayan. Yun. Taga saan po kayo? Kuya? Napasok. Hirapan ako po. Kuya. Reviewers, hello. Hello po. Lakas ng ulan. Baka na naman yung bata. Ngayon, Kaso, wala pa. Wala pa.
Busy. Lakas ang ulan, no? Hey! Litisahan na katisahan natin! Ato ka mo dyan, eh! Ato ka mo! Johnny! Hindi, tanggalin ang pilenas! Huwag kayo magpilenas! Huwag kayo magpilenas! Hindi! Tatanggalin ang pilenas! Tatanggalin ang pilenas! Lakas ng ulan. Hello po, viewers. Yung talong, isang beses ko pa lang yun. Happy Sunday. Nasa ulan. Hello po. Ubos na. Pero nga yun, maksay ako. Yung katuloy ka lang. Ah! Hindi sa bag ko. Diyan. Meron yata dyan. Ato ka po. Ang lakas ng ulan. Dito ang nalabas mo. Ulan. Lakas. Reviewers. Bakit nagkaganito? Sa iba ko pa nalaman ng ika'y hirap at gusto kong mag-isa. Ako na sana'y di tuluyang iwan mo. Sana'y malaman mo. Oh, gusto ko'y para sa'yo. Aking mahal, kailangan ko ikaw. Ay, nasa Mindoro sa Sisara. Mindoro. Shout mo sa pamilya mo dyan sa Mindoro. Papunta lang ako. Sa iba ko pa nalaman ng ika'y hirap at gusto kong mag-isa.
Akong nasanay di tuluyang iwan mo. At sakali man Tanggalin mo na yung sinelas mo para di na madilas. Legal out, shout out. Ay, mga taga-Mindoro. Kumusta po kayo dyan sa Mindoro, kuya? Yun. Nalabas ka rin pala eh. Pinagapan niyo pa ako. Sorry. Sorry. Ang sarap na yun. Kamukit yung... Ay, kamukit yung banana cream. Gusto. Ano? Nang tutukan. Live ko mo. Ha? Ano mo? Ma! Okay lang naman dito, kuya. Ay. Parang ano kasi, binalita kasi ng bulan talaga, ano, sobrang lawak talaga ng isang ngayon. Southern, southern, northern talaga. Pag ganito kasi, gandang bare months or sa pagdating ng pag-ugat, dito talagang suki na kami dyan. Tatawid yung kita ba? Tatawid yung pressure ko.
Yung buko na yun. Ano lang, hindi ko lang ito. Ano lang naman, low pressure lang. Tatawid lang. Tawag lang mo. Kulang yung ulan. Masawag magpagyo. Kaya sa akin importante, matapos ko kang ginagawa. Kala siguro nito. Kala siguro nito. Titigilan nito. Di kita pipilan. Miss ikaw. Nagtanim kayo dyan, no? Mindoro mo, no? Ng hundreds. Di ko alam kung anong lugar nun eh. Basta madami kaming napuntahan. Tapos Kasama niya, mga madre. may isla na ano. May isla kami nag-island hopping ko. Hindi naman lang ako nung inano. So, nakapunta rin naman ako doon. Nung pinanti pa ako. May nagtanong tayo. Kita ko. Hindi kami kilala dito eh. Madami kami. Ayan. May tanim na mangrove ko. Ano ko kung ano lugar? Mga madre kasama mo. Kasi doon sa nag-aaral sa Don Bosco. Ayan na kasi dati ang nalang sa akin. Ano yung napuntahan dyan? Pwede ng dati na ano. Ubo. May pinuntahan pa kaming cave. Diyan sa Mindoro. Yung ano pa ito, 2014. Hanapin mo ng lugar yan. Matagal na ito. 2014 pa ito. Tanim-tanim. San Jose, Occidental Mindoro pala. San Jose. Occidental Mindoro. Oh, pumunta kami sa Quinto. Tapos, ang ano, dahil yung lakad namin. Ayun. Super white sun. Ayun. Sumakay kami ng Roro. Ubo. Roro. Pero, so, nakapunta kami doon, no? Pagawa ng asin. Kasi, yung kasi doon maalat. Sobrang dami namin. Nagpangka kami.
Sabi ko na, yung ulan, sulang. Ganyan yung ulan ngayon. Lalakas, ibigin ko. Sunod na sunod ako dito. Ayan. Ang tubig mo? Hindi pa yun. Nilugod mo. Ayaw mo pala. Sa pagkat mo ito ko, ang sinibay ako. Pero hindi gusto daw oras na sa ito. Hindi lang ako na ito. Hindi ko matatanggal. Hindi ko siya nakakatanggal. Magandaw na! Yung ano, karning kalabaw. Tumalas na? Ha? Tumalas na ba? Napakuluan ko yan. Makulang ka kaya? Pagkatapos ko nito. Para mabilis. Thank you. Sa iba. Ha? Yan. Yun. Sumama ka pala kasi. Wala, nag-end na yung remembrance ko doon sa Bulacan. At least, matagal na panahon mga dinaan. Pag Iunat mo nga, ma. Hmm? Iunat mo nga. Isukat natin yung bago ko. Ano nga? Di. Dahan-dahan lang. Ito. Tapos kunin yung dulo nito. Ano? May bago na kasi dito. Parang malaki. Oras lang? Di ah. Yan mo. O syempre, tulog. Hilain mo, hilain mo, hilain mo. Hmm. Maano talaga to, malaki. Tapos malapad pa to. Ay, syempre, kulubot na di ah. Pero nung ano, ito talaga Wala? maganda ang quality. Wala na. Ano kasi yung marok na oh. Syempre, matagal na panahon na. Halos ilang taon na yan. Wala pa tayong, ay may anak na tayo. Ano na ba? Parang wala pa. Meron. Ano pinag-focus mo sa baby? Kasi pumunta si Punda.
that ay pagpunta ko doon, mga ilang linggo na lang nanganak ka na. Hindi ka matong tuwalya eh. Tapos yung tuwalya nawala. Pinag-interesan. Yan. Okay na siya. Yung mayari nito namatay. Namatay dito sa duyan na to. Nangyari nito, kaya napunta sa akin ito, bumisita ako kay Pula. Tapos, wala kami matulugan. Ito mga nakalikit ko eh. Ito yung pinatulugan sa amin. Nag-a-apply sa Pula ng scout na illegal. Tapos binigay na sa akin. Kaya napunta yun sa akin. Ito naman, tali. Binigay din ko ng kumpare ko. SF. May comment na. Pakibasa. Superior Gian. Shout out. Wala ata. Wala sa kabaho. Wala po. Wala. Sino? Superior. Superior Gian. Wala po, shoutout po. Wala po. Galing po ako doon. Nag-ano ko ng kuryente. Magbabayad siya ako ng kuryente. Sunday pa rin. Kaso sarado. Tapos may ano naman doon, may ganap sila doon. May kainan. Salo-salo. Sa Rosalo. Tapos umuwi din ako kasi may ano rin dito sa bahay. May gagawin din ako. Lulutuin ko yung karning kalabaw. Pagkatapos ko nito, pinapaluto ng asawa ko. Ay, may chat pala ako. Sino ba? Yung ko. Tanong ko po na yun. Uniform ni Bibi? Paano lang yun? Baka yun. Bayad na ata yun eh. Yung kay Bebe, yung kay Bebe. Sino nagbigay nito? Vince? Ay, Vince. Ibig ng helmet natin. Gusto ko din mapapalman. 5 viewers, hello! Tatay ka lang si kaya. Busy yata. Busy. Hmm? Ilang taon kaya kita gagamitin. Pag ano, magdagdag ka ng mga pang-camping natin. Para pag ganito na walang pasok, camping tayo. Wala na? Mga pang-camping. Yung mga standard. Wala na lang. Di ba may mga pwede naman pumunta sa mga dagat kahit hindi kayo mabayo? Yung mga open spaces. Pang-pang. Yung mga open spaces. Ulit mo. Bago kasi kaya may pumutugas kasi. Ano para sumabit yung ano?
Pasok ko na nga yun. Ano? Hawakan mo, ako na lang mag-ano. Umulis ko kintahan, diretso na kintahan. Ano yung tapos ako na? Kung ano yung kapagitan. Garus ko sa mood to. Kaya makalusot to. Garus ko sa mood, makalusot to. Ayan. Garus ko sa mood. Garus ko sa mood. Ito dito. Sa pagpapaganda ko na sila. Kukuha mo. Naguliman sana ako. Nagkasama lang ako, mabalik ko kuryente. Kuya rin eh. Ulo ba niya? Bigyan tinatawa na. Pinaka-kaptan nga nito ako ni Carlos. Kaptan mo na rin. Ano ba yung Carlos? Di parang sinabit sa ti. Sanit. Hindi ulit ka di. Wala ko sinabitan. Striker, hello. Di, wala mong gawa doon. Na ganun, bodle fight. Walang hapak at nakakakain. Wala ko direksyon.
sa ano. Lubutun mo. Olive. Matibay kasi pag ganyan. Sa yung tatalian. Ayan, kaso, ganyan. Literal din. Ito nga. Titipan ko to. Three viewers, hello po. Ay, gutom tuloy ako. Nagutom ako. Ganito kaya rin eh, wala daw work sa site. Wala po. Wala daw po. Nakulitan mo. Galing ako doon. Pero may ganap po doon, may ganap sila nag-ano. With live si Carrot. Tapos may trip sila. Hirap talaga. Ano kanina? Kaya pinasok. Hindi ko bila tayo magsimula. Kanina daw po ito na. Ito na. So, hindi na sumama. Lahat pa ganyan. Hmm. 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 Ano yung bilis? Ano ba yun? Wala. Yung nasa isa. Ayun, mag-isa lang ako mag-isa.
Sige, sige. Umuli pa ka. Masyadong ko. Kung para dito. Sige. Minsan si Alamid na mansin, hindi gawin puntang gabi. Baka nabibisi lang po. Iba po siya. Ayun. Ilang oras na tayo dito. Doyan na to. Ano? Saglit. Malay. Ulit. Hindi lang nagmamadali natin. Two viewers, isa na ako doon. Shout out sa akin at sa kasama ko. Ilang yan? At ano, at least may lag tayo. Nakaka-update kung ano yung ginagawa natin. Mamaya manood kayong ano. Manood po kayong magla-live ako. Diretso yung live na yan. Hanggang mamaya magluluto ako ng extension. Luluto ko lang ha. Bas. Yun lang naman yung trip ko pag nasa bahay ako eh. Magluto ng magluto ng magluto. Ang bilis, ang bilis. Ano, tapos na yan.
Pasok ko ka agad na lang. Kanina. Ay, salamat. Saglit, saglit. Naku po. Ayun. Shout out sa dalawa pa tayo. Baka yung isa nga kuya rin eh, yung cellphone ko pa. Pumusok ko lang. Ito sad to. Di ba may natin? Ito na. Natapos din. Nagutong pati ko ah. Di ba may Na. Ano naman? Sabi ko, nangigat. Ayun! O, diba? Ma, akin mo. paano ba? Ha? Paano sa Facebook? Seconds lang. Pasok. Oo, ulatin mo naman. Paano? Hindi. See? Nothing mo din. No? Teresa, Gawaan ka na ito kang gawin. Ang paano? may symbol na.
Ilan mo na siya? Diba? Duyan na Sorry, lang. ang butansa. Ha? Ah, Oo. May duyan ako. May zipper pa. lambot. Yupi. Ano yung yupi nila? Gawing bag. Nalisot mo muna ba? Gagawin natin itong bag. Diyan. Sige. Ano ka dito? Ano ang zipper? Naman ako manibag dun sa bata ng labas. Kasadya. Ipagpalit tayo kung laro. Shelter yan. Hmm. Ginagamit ko ito eh. Ano yung nagamit ko na diyan? Ito na. Ginagamit ko ngayon ano pang trabaho. Na? Dalan. Bagay king. Yan do. Pwede pang gawin unan. Duyan. Ay, nahirapan ako doon ah. Nagutom ako ba? Tapos na muna ako. Ah! Saan ba ka maka? Ganyan mo na. Wala ko na. Hmm. Nirayos na ako. Hello po! Tapos din ako. Isang oras yung pag-ano kang ulo niya. Bilis ay. The viewers alone. Shoutout po. Makunti lang man ang anin mo. Kunti lang. Ano ba? Dahil ko. Kunti nga lang. Dami naman na. Nagluluto ka kaya ng pakaluto ko. Totoo. Kain. Nagutom ako ng haduyan niya. Okay ba sa labas, ma? Sa labas. Barbie ako sa loob po. Nagutom ako doon sa duyan. Kain. Bulgarita.
Makain ko. Susunod ko yung ano. Lulutuin ko yung kalabaw. Brosin. Kapukulan ko muna siya. Siyempre, Ano? Ipon mo. Tawagan mo nga muna. Ayun na. ayun. Tanungin natin sila kung... Kasi binigay ko kay Papa yung nakaraan yung ano. Yung iba niyan. Tanungin kung matigas o malambot. Okay naman? Biglang mo lang. Tubig mo. Oh! Nag-1.10 pala yung ano nila mo. Ha? Yung ano nila nini. Nag-milyon. Ay, sa abuse. Eh, ano mo na yung mga may di na papanood. Hmm? Nag-milyon pala yun. Nag-milyon. To viewers, hello. Asan na pala yung ano? Kaldero. Ni. Ni. So, damalag na tinawag ko nakaraan, malamok mo makta. Makta? Yan ah. Nagano ako sa naman. Magluto ka ako sa atin. So, tayo bakad to. Gana. Lili! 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 Dati, ang panlaw na. 5 viewers, hello po. Panlaw na sa to, ganyan. Gatong, gatong. Ano? Diyan mo na lang pag-uwan natin ah. Nagpawag ko. Buwan ko. Dalawa mo na. Panlaw. Turuwas. Ano? I-charge ko naman. Ito na ka magbuksan mo natin sa phone ko. Marinda. Nagutom ako bigla. Baka na itong duyan. Ulam ko margarita. Pork caldereta. Tira kaninang tanghalian.
Ngayon naman, pinapaluto ako ng asawa ko nung magkalderita raw na kalabaw. Ipares pa yung iba. Garabi, garabi. Bali, papakuluan ko lang muna yung ano. Yung karning kalabaw. Sana kahit nga pala, bakbak na pala ito. Para di lang makuha. Dami kasi dito. Oh. Kita ko sa inyo. Yung karning kalabaw na aking lulutuin. Oh. Dami. 3 kilo. Kasi grabe, Rosin na Rosin. Rosin.
Kalderita. Bili ito sa bulbul, hindi kadakon. Ito na, kalderita ito. Hanggang tayo mo muna sa bawan. Sabi mo kalderita. Palit kasi ng sabaw. Ayaw ko na sabaw. Di ba may ano naman nun? Kaya walang ano. Yung ano? Tutulas ako. Kasi pagkabuhay ko lang yun. Wala. Mamarin ko siya. Mayong kawali ma. Nakusog nak. Hardy, hardy. Eating namin, namin, amin. Tama, each. Magluto ak. Two viewers. Kalabaw. Yoshi, Ma? Pakiugas ng kawali ma. Ano nga loob? grabe mo na yung trabaho mo ay hindi ay. Ang sarap mo niya. Gatas na ako. Ano ba ito? Sabi ko, light na sa. Sa kaso sundang. Pero
kasi. Sino na maganda sabi mo? Hindi pa namin binabalik. Sabi na ko na kan eh. Wala sulupas po ng tabi ma. Patay mo na siya. Patay na pa ko ba? Posporo? Dali mo naman posporo. Ano lighter ko? Kasi, ito muna ipunas mo. Ito ipunas mo. Shay. Bubulok na yung ano ko. Ah, Bakit ba ang handa? saan? Pinapapunas na ito. Sige, ito pa pinapit mo. Ano yan? Sige ba niya? Ano yun? Ano kung mga plastic sa ito, basura ka. Ano pag ito? Dan. Hmm? Ay kon. Man, ito ko sa tubig. Ha? Pero sa dito ano kawal. Sikian. Pakuluan ko muna yung karning kalabaw para lumambot.
Sa loob. Oo. Kalderitang kalabaw ang aking lulutuin ngayon. Pinapaalambot ko lang. Ano ba bilhin? Papi, pili. Ano daw? Tatanungin mo kasi kung ano bilhin. Ay, nag-ano, nagtitinda ng talaga. Tanungin mo ako kung bilhin.